see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? Wow, si Kuya nag-uulan. I know. Kuya, andun. Si Kuya andun. Good. Hi, Sob. Tingnan niyo, laki-laki na yun. Yeah, I had this one. Hi, guys. See you, Han. Hi, guys. Nakapag-grocery na pala. Today is... What day today? Tuesday. Yeah, what's the date? 11? No. Yes. Ah. Ha? Hi. 8. Ay, sorry naman. Advance naman ako. Nakapag-grocery na ako. Ang aga ko umalis nung pag-alis nila ng mga bata. Nag-grocery ako pero hindi ko kayo dinala, guys. So, mag-haul na lang ako. Ayan. And, last week din, hindi rin ako nag-vlog. Pero mo, habang nagsasalita ako, naputol kayo. Naglolo ko nga itong aking camera. Tapos, ayaw yung ma-off. Entry na ni Johnny off. Ayaw tayo ma-off. So, ngayon, okay na siya. Nagpahinga lang siya siguro mga 10 seconds or 10 minutes. Not 10 seconds, 10 minutes. Ayun yung ma-off. My God. Kinakabahan ako dito sa aking G7X. Yung aking camera, yung isa yung sira na pinaayos ko. Wala pa sa shop. So, tawagan na lang nila ako pag nandun na yun sa shop. So, yeah. Pagka-grocery ko, nahiga-higa lang ako siguro mga 10 minutes. Pinahinga ko lang yung likod ko kasi ang sakit ng likod ko. So, anong oras na? It's 1:20 na, guys. So, madaling ko to. Mag-haul lang ako yung mga binili ko. Oh, wait lang. So, iurong ko lang itong mga to para madali ko abutin. Ilagay ko lang sila dito next to me. And nilagay ko kayo dyan kasi mas malinaw pag dyan nakapwesto yung camera kaysa dito. Dito, medyo madilim. Dali lang, ha? Ilagay ko lang itong mga to dito. Laki dito. Sa IKEA tong itong bag na to. Nilagay niya dyan yung mga magagaan. Mga babasagin. Ay. Sorry naman. Okay. Abot ko na silang lahat. So, unahin ko na dito. Toilet paper. Yung Quilton. Dati yung binibili ko dito, yung parang 24 pieces. Wala na sila ngayon. Simula nung nagkaroon ng yung kalaban natin na V. Hindi na sila gumagawa na malakihan. Ganito na lang. Or hindi ko na naaabutan. So, yan. Unahin ko yung mga malamig. So, meron tayong spinach. Meron itong malaki, pero kinuha ko lang maliit. Kasi, every week naman ako nasa town. And, eto, yung lettuce na baby jam lettuce. And, syempre, yung aking paboritong kamatis. Eto yung perino. Masarap talaga to, guys. Promise. And, eto naman ay perino gold. Yellow. So, yan. And, mushroom, white mushroom. And bumili akong 2 asparagus. So, ayan. 2 nito. And another perino, tomatoes. Kasi minsan, ginagawa ko tong juice. Itong isang ganito. Biniblend ko lang siya. Tapos, apples. And syempre, cheese, sliced cheese, and orange juice na nipis. 2 yung binili ko kasi ang bilis ng juice namin. 2 ganito kasi ito yung gusto ni Holly tsaka ni Zach. And si Kuya, apple juice, meron pa dyan. Noon ako yung mga malalamig. Okay, dito na tayo. And ito ay yung
farmhouse gold na milk. Ito na yung kinukuha ko kasi, kung maalala nyo before, ang kinukuha ko yung malaki. Ito na kinukuha ko kasi nga, para mayroon pang space sa fridge, para sa mga, pag yung malaki kasi yung parang pa-square, na-occupy niya yung space. So, ito na kinukuha ko. And masarap to, nagustuhan to ng mga bata. Mozzarella cheese. Brisket. Ayan, brisket. And, eto naman, roast. Roast beef. Pang roast. And, bumilaw na yung chicken na thigh na naka-ano na siya. Wala na siyang skin. Wala rin siyang bone. And, eto yung dinner namin. Dapat kami mag-pizza every Tuesday. But, this time, hindi kasi, baka mamaya, ang lakas ng ulan. And, sobrang lamig na ngayon kasi nga winter. So, sabi ko, hindi ako pupunta ng Domino's. So, bumili na. Ay, natapon siya. Pa yung coleslaw, guys. Ayan, Ano ba yan si ate? Bakit ganon? Ano na dito tuloy? Initin ko lang ito. Ay, naku. Diba? And then, thick and cream. Sana huwag mamatay ang ating camera. Ano ba yan? Nagkalat. And ito, gustong-gusto ko to. Ito yung burrata cheese. Mozzarella cheese na fresh siya, guys. Sobrang sarap nito na. Ilagay mo lang din sa tomatoes and lettuce. And then, ay, basta masarap. Masarap siya. Pasta, ilagay mo sa ibaw. So, dalawang kinuha ko kasi nga, I really like it. So, ito, nililisan ko lang kasi nagkalat yung sauce ng coleslaw. Okay, next. Fruits. Ito, avocado. Si Holly, gustong-gusto niya ang avocado. So, kumuha ako ng 8 piraso nito. 8 piraso. Kasi si Holly nakakain siyang isa. Pag kumakain ako, gusto niya rin kumakain siya. So, tig-isa kami pag nakikita niya ako kumakain. Pero pag hindi niya ako nakikita kumakain, pag nakikita niya sa rep, nag-ask pa rin siya, Ma'am, can I have avocado? And eto yung mandarin na malalaki. So, kumuha ko ng 2, 4, 6, 8. 8 pieces. And, syempre, banana. And kagabi, nag-film kami sa Chona's Kitchen. Si Holly lang pala ang nag-bake kagabi. And ako lang yung camera woman niya. Videographer niya ako kagabi. And, hindi ko alam, hapon kami nag-start. Dapat umaga. Kaso, ang lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. Hindi nyo talaga kayo maririnig. Hindi nyo siya maririnig. Then, hanggang nahapunan na, dumating na yung mga bata. So, pinagpatuloy na lang namin, pero hindi ko alam. Kaya, hindi ko pa na siya na-edit. Pag okay siya, i-upload ko. Pero, sana marinig nyo siya kasi sobrang lakas ng ulan talaga. And, yeah, we'll see. So, gumawa siya ng banana bread with chocolate chips. Pag na-upload yun, siguro napanood yun na bago yung pa to mapanood. Tama ba? Silit ang vlogs ko. So, ito, bananas. Mahilig sila dyan. Ako hindi ako masyado sa banana. Carrots. Ang kinuha ko na ay yung makakapila ko kasi usually, di ba, ang kinuha ko yung nasa bag. Ang liliit. So, ngayon, ayan, pumili ako. Mas pricey ang ganito kaysa doon sa isang pack. Sobrang liit yun. So, gusto ko malaki para masaya. Ayan, carrots, corn, request ni Holly and Saki Boy, corn. Granny. Ito si Granny Smith na green apple. Okay. Alright. Tapos, ito muna mabasagin. Butternut pumpkin. Ayan. Kasi magro-roast akong vegetables.
And baby white potatoes. Gusto ko sana yung mas maliliit pa yung bilog, kaso bihira ko matagpuan yung sa Coles. Kaya hindi ako bumibili. So, eto, okay lang. Pero parang, hindi siya ganun kaliit. Gusto ko sana yung maliliit talaga. Para malaking konti dito sa perino na kamatis. So, okay. Yan. And, bumili rin ako nito. Yun white. Ito naman yung red. Red ang tawag sa kanya. Okay, dito ko na lang muna sila. Hanap ko muna tayo. And ito yung hara. Basta ito yung French vanilla na latte. Ayan. Ito talaga, gustong-gusto ko to. Pero meron akong mas gusto ko na ngayon dahil kay Johnny Boy. Mamaya, may kita nyo yan. And bumili ako ng kubram na extra virgin oil. Ayan. Bumili ako nitong hindi lang isa, kundi hindi rin dalawa. Ano siya? 4 ang binili ko nitong olive oil kasi maki-olive oil na ako ngayon, guys. Halos pag nagpiprito ako na, pag konti lang na prito, olive oil na yung ginagamit ko. And pag deep fry, syempre, hindi olive oil, yung ano, yung tawag nun, vegetable oil. So, meron akong kinuha dito. Etong isa, kasi iba-ibang kulay yung dalawa lang pala yung ano, kulay. Kasi mayroong iba-ibang kulay nito. Ito yung purple, classic flavor siya. Ayan. Etong tatlong eto. And then, eto namang isa, light lang to. Etong green, light flavor lang siya. So, meron pa nitong isa pa, yung kulay. Nakalimutan ko basta nandun siya. Hindi ko siya kinuha kasi ito yung ginagamit ko. At saka yung isa, ano ba yun? Esperance. Basta, nakalimutan ko. Basta yun din na olive oil yung ginagamit ko. Well, iba-iba. Depende. So, eto ngayon, ang kinuha ko. And, ano pa ba? Eto, bumili ako ng healthy kuno na chips. Ito yung sweet potato chips. Taro. May taro din siya, guys. Ng DJNA yung brand niya. And kinuha ko to kasi kung maalala nyo noon, nung pumunta ko sa Melbourne, may kinain akong mushroom, diba, na ito yung brand niya. So, kinuha ko nitong dalawa, guys. And meron din sila na, bago to sa Coles kasi ngayon ko lang to nakita. Ito ang DJNA na brand. So, ito may veggies crisp. Ayan. So, healthy. Ito ay, yung kanyang rating is, wala siyang rating pala. Minsan kasi meron. Pero ito daw ay all natural. So, may rating ba to? Oh, ito 4 stars. Yung rating niya, health star niya is 4. Ito, ano rin to, yung same brand, yung DJNA. Ito naman, 5 ang star niya. So, very healthy siya. Ito yung roasted na, parang peas. Ayan. So, dalawang kinuha ko. And eto, guys. Mag-insert ako kasi nga hindi ko kayo dala. Insert ko, pinicturean ko, inubos ko yung ganito sa Coles kasi meron na lang siyang 12 pieces. So, kinuha ko na. Mag-expire siya sa 2022. Kasi nga, bihira to. Never ko to nakita sa Coles. And first time kong kumain ito ay nung nagpunta kayo sa Melbourne last month. So, first time ko siya natikman. And kung maalala nyo, gustong-gusto ko siya. And nagpabili ako kay Jan. And ngayon, nakita ko siya. And konti lang yung ano niya. 2 box lang. Ala, kinuha ko na lahat, guys. Ano to, 12 pieces. Kinain ko na yung isa. Asan yun? So, ayan. 3, 4, 5, 6. Masarap to. Ito yung shiitake mushroom. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yung isa kasi, kinain ko. Nagbuksan ko na yun. Nasaan na yun? Kinain ko na yun kasi eto, 12. Resealable siya, pero sa akin, hindi siya abot ng 2 days. Kung ano lang siya, isang anuhan lang. Meron lang siyang konting tira. Siguro 3 na lang. Kasi kunti lang naman yung laman niya. And gustong-gusto ko siya. All natural din daw kasi. Tapos, good on, ano daw to, dietary fiber. So, kinuha ko siya.
As in, wala na yung, wala na display doon. Kinuha ko lahat. And eto, itry ko to. Ito yung veggies nila. Meron siyang mushroom and zucchini, beans, beetroot, and ano pa ba? Iba-iba marami. Mixed vegetables. So, ilang kinuha ko? Ayan, kumuha ko nito kasi healthy ko nun daw. We'll see. Try ko siya kasi wala raw siyang Nasa healthy option silang mga chips. So, speaking of chips, and eto pala, bumili ako ng vegetable oil. Ito yung ginagamit kong pang deep fry. So, dito na tayo. Tadaan! Ayan. So, ang laman naman dito ay chips ng mga bata. Bihira lang ako kumuha ng chips ng mga bata kasi hindi ko naman talaga sila pinapakain lagi ng chips. Always, sila, fruits, and, yeah, si Kuya, especially si Kuya, gustong-gusto niyang fruits. Ang ma-chichiria ay si Zachary. Mahilig siya sa maalat. Pero inaano ko siya yung parang sinisita kasi gustong-gusto niya talaga yung One day, nag-order kami ng chips sa dito ba sa malapit sa amin. Sabi niya, the best daw na chips yun kasi ang daming salt. Gustong-gusto niya daw. Tapos tinikman ko ang alat. Sabi ko, no, it's not good. So, anyway, eto, yung laman nito ay Green Waves. Favorite to ng tatlong bata. So, kumuha ko nito. Dati yung nakuha ko nito ay yung isang pack na na malaki. So, eto, individual siya. Meron siyang 5 pieces. Naghuhulog. Nagkakahulog-hulugan na yung nagkakahulog. Nahulog na yung and, so, bumili ako nitong 3 pack. Ayan. Ito naman, 3.5 yung niya, stars. Pero nasa siya, malapit siya dun sa healthy, Ay, nakapag yung kamay ko. And bumili ako ng bread rolls. Kasi mamaya magbe-bread rolls. And, si Jan, gustong-gusto niya itong si Chisels. So, binilang ko rin siya. Minsan lang yun, mag-request. Dalawa yata yung binili ko. Diba? And, eto yung Cheetos na cheese balls. Another cheese balls. And, eto yung maingay ng plastic. Ito yung top 20 na chips. So, mix siya. Meron siyang beans, natural chip coat, chisel, sisis, and french fries. So, mix siya. Matutuwa ang mga bata kasi kita nyo naman, hindi ako masyadong kumukuha ng mga chips. So, matutuwa yung mga bata. Oh, wala. Nagkakalaglag na talaga sila. Tingnan ko yung oras kasi pipikapin ko ito. And cheese balls. Tapos, bumili ako nito. Ito yung biskote. So, ayan para sa kape. Hindi ako mahilig magkape, guys. As in, alam nyo yan, hindi ako mahilig magkape. Pero since binili ni Jen yung Nespresso niya, ayun, bumili na rin ako ng aking sarili. Eto, dati ko naman yung binibili. Yung coffee na latte na pinakita ko sa inyo. Bumibili naman ako noon dati, pero hindi ko siya inaaraw-araw na inumin. Pero ngayon, yung nabili ko, mamaya ipakita ko sa inyo, hindi halos araw-araw. Ngayon lang ako hindi uminom kasi nga, umalis ako at saka naubusan na rin ako. So, eto, bumili pala ako nito, guys. Eto yung bago ng Arnott's na TV Snacks na Krispy Kreme Donuts. Ayan, chalk ice. Dati ko. Ayan. Krispy Kreme. So, ipatry ko to sa mga bata. So, bago to, so, bumili ako para matry nila. So, yan yung chalk ice. And meron din sila na strawberry sprinkles. Si Holly, magugustuhan ito. Okay, and alam na, favorite ng mga bata, especially si Kuya TJ. Ito yung Arnott's na raspberry shortcake. Bumili ako last week, ubos. Ubos talaga. Kasi isang upuan ni Kuya, ubos talaga yan. So, bumili ako ng 3 ulit. Last week, 3 rin yung binili ko, pero nga hindi ako nag-vlog. Eto guys, yung akin, hindi to. Eto, isa to. Itatry ko pa, hindi ko pa to na-try. Eto yung
Nung una, kaubos na siguro akong 2 box nito. Ito yung ano, cafe mocha ng Starbucks. Ilapit ko, guys. Ayan. Gustong-gusto ko to. And, ay, ang nakalimutan kong bilhin. Oh my God. Almond milk. Kasi naubos na yung almond milk ko dyan. Wala na akong, kasi yun ang linalagay kong gatas. And, ito yung cappuccino. So, ito-try ko siya. Never ko pa siya na-try. I-try ko siya from Starbucks. Pero sa Coles lang naman yan, guys. And, ano pa? Ito pala. So, tatlo ba? O 4? 3. Ayan, 3 raspberry. And, ito yung last. Bumili ako ng French onion. Ayan, French onion. 2. And, meron pa pala dito. Hindi na kasya. So, bumili ako. So, meron ulit na brisket, guys. Kasi nga, mahilig sa beef si Jan. So, ayan. Brisket ulit. 2. Ilan ba? 3 brisket. Kasi yung isa mas malaki. Ito, mas maliit. Pero gusto ko siya kasi yung thickness niya. Ito naman, binili ko to sa Woolies. Pumunta ko sa Woolies. Ayan. Gusto ko siya kasi ayan yung thickness niya. Oh. Mas maganda sana to kung ganyan, no? Isang ganyan. Pero wala. So, ganyan na lang. So, bumili ako sa Woolies. Pumunta rin ako sa Woolies. Kasi nagtitingin ako ng yung gustong-gusto ni Jan na, di ba, alam niyo naman, nabanggit yun sa isang vlog na si Jan, mayroon lang siyang specific na deodorant na gusto niya talagang ginagamit. Pero wala sa Coles, then wala rin sa ano ba, saan yan? Sa Woolies. So, wala. Pero meron pa siyang stock dyan, di ba? Pag bumibili ako nun, maramihan talaga. So, wala. And, bumili ako ng eggs. Sa Woolies lang ang may ganitong eggs na ganito karami. Mayroon siyang 30 pieces. Hindi na siya kasya. Ilagay ko muna siya dito sa table. And eto, sa ano na to? Sa Woolies na to. So, bumili ako ng aking Pampers. Ito ang ginagamit ko yung Libra kasi comfortable siya para sa akin. Ayan. And ang kinukuha ko ay yung extra kasi panggabi ko to. So, kumuha ko niya na 2 nito. Then, kumuha rin akong isa pag, alam niya, pag kunti na lang siya. Pag kunti na lang ang bisita natin. Ito yung regular na Libra. Accidentally lang to na nagustuhan ko. Kasi ang kinukuha ko talaga ay yung isa, yung colorful. Ano ba yun? Basta nakita nyo na yun sa mga iba kong groceries or yung pag nag-haul ako. Ito, accidental lang talaga to kasi nagkaubusan nun. Ito yung natira nun. So, since noon, ito na yung kinukuha ko. Kasi mas gusto ko na siya. And binilhan ko yung mga bata ng, kasi pag umaalis kayo, meron ako nito yung malaki na doon ko nilalagay yung mga toothbrush nila. Ngayon, binilhan ko sila ng tigi-isa na lalagyan ng toothbrush nila para pag umalis kami, ayan, lagay nila dyan yung toothbrush nila. And bumili ako ng, diba, nag-hoard na ako nito. Kasi naubusan na ako ng ganito. Pero ang ginagamit ko before ay yung, diba, lumapit na ako, yung floss lang talaga, yung regular, tsaka yung parang may kuwit lang na ginaganon. Parang may, asan yun? Meron ako dito. Wait lang, kunin ko. Nasa cart ko. Kasi meron din ako sa cart. What? Which one? Soap brush on. Ano yun? So, eto. Meron ako. Eto talaga yung ginagamit ko din. Ginagamit ko siya. Pero, since nung na-try ko to, eto na yung gusto kong pang floss. So, eto sa car lang to. Ito yung binili ko and dinamihan ko na kasi yung mga bata paggagamitin ko nito kasi si kuya, di ba, ano na yung ipin niya, yung iba, yung pang-adults. So, bumili ako nitong All Smiles na ayan, brushes. Yung malilit. Pakita ko sa inyo, guys. So, ayan. Pakita ko. Buksan natin to. Buksan natin to para makita nyo. Mas gusto ko to kaysa yung regular floss. Kasi mas easy siyang gamitin. Hindi na ako nakikita. Ayan.
So, ayan lang. Oops. O, diba? Lit lang. Ayan. Hindi nyo makita. Hindi nyo makita. Ayaw nyo mag-focus. Ayaw mag-focus. So, ayan. So, eto. Yung small lang to eh. Kasi mayroon siyang may ano to, may takip to. Ayan, may takip. Kasi pwede mo siyang hugasan tapos gamitin ulit. Hindi naman siya yung itatapon mo after yung gamitin. Hindi naman. So, bumili ako nito. Ipakita ko muna sa inyo. Ito naman, meron siyang, ito yung 10 piraso ang laman nito. And ito ay yung, may iba-iba kasing size to eh. Merong 00 hanggang 9. Yung 9, yung pinakamalaki na. Hindi naman ganun siguro kalaki ang ating gap ng aking So, eto naman, maliit. Ano siya? Maliit din, pero mas maliit yung una. Buksan ko ha. Compare natin. Hindi pa. Nag-demo na. So, tingnan nyo yung difference nila. So, binili ko tong maliliit para sa mga bata. Oh. Ayaw niya to. Ayan. So, diba nakita nyo? Mas maliit yung una kong pinakita sa inyo. Kasi yan, para sa mga kids. So, yan. So, number 1 ata to. Yes, number 1. No. Sorry. Not number 1. Size 5 pala to. Number 5. Kasi mayroon siyang number 5. Ayan, number 5 siya. Size 5. Hindi nyo makita, guys. Ayaw nyo mag-focus. Ayan, size 5. And meron din akong size 1. Mamaya, buksan ko rin ito, tapos i-compare natin silang lahat. Ayan, ito yung size 1. And meron din akong size 3. Ayan. So, eto, tigi-isa lang ang binili ko. Kasi meron pa ako nito dyan. So, nag-add lang ako. So, buksan natin. So, meron tayong blue. Buksan naman natin ito. Hindi niyo ako makita, guys. Ito naman ay number 3. And then, yung number 1. I-compare natin siya dun sa una kong pinakita sa inyo. So, meron siyang 10 pieces. Sa isang pack, meron siyang 10 pieces. So, ayan. So, buksan natin itong lahat. So, ayan. Iba-iba yung size ng bristle niya, oh. Diba, makikita nyo. Ang pinakamaliit talaga ay ito yung binili ko para sa mga bata. And malaki rin yung kanyang hawakan compared dito sa tatlong to. So, ayan. Yan yung aking binili na madami. Ito. Kasi nga, para rin sa mga bata. And, yung binili ko nito, ito siya. Yung para sa mga bata. Bumili ako nito ng, especially kay Kuya. Kasi si Sak, meron na rin pala si Sak. Si Kuya kasi marami na siyang, marami na siyang, yung mga, yung totoong ipin, hindi na yung baby na ipin. Tama ba? So, ito, meron siya. Meron akong binili nito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ito. So, sa isang pack, meron siyang 10 pieces. So, nag-stock ako nito. Tapos, meron ako, 11 pala kasi ito yung binuksan ko. So, 11 nito. Kasi ginagamit ko rin to. Tapos, eto. Ayan. So, meron ako 13 lahat. 14 pieces. Kasi yung yung pinakita ko sa inyo sa cart to, eto. Sa cart to. Pero siguro maglagay ako nito isa sa cart. So, yan. Hindi pa ba tapos? And, eto, bumili ako nito. Eto ay yung eto naman yung oil spray. Pero, yung isa para sa, ilalagyan ko siya ng olive oil. Pero yung dalawa, gagamitin ko siyang pang-spray pag naglalagay ako ng, solution para pa naglilinis ako. Kasi yung eto, Nabili ko to sa IKEA. Kasi hindi ko alam kung kailan kayo pupunta sa IKEA. Lagi kong sinasabi, bibili ako sa IKEA, pero hindi kami nakakapunta ng IKEA. So, napagod na ako. And every time na maglilinis ako,
kailangan ko pa itong kunin dito. So, gusto ko, meron din dun sa bathroom. Tsaka sa, bathroom and toilet. So, meron ako nitong tatlo. Yung isa dito sa kitchen para sa olive oil. Kasi maganda to guys. Medyo pricey lang to compare dito sa IKEA. Ito kasi sa IKEA, mura lang to eh. Mura lang talaga yan. Ito mahal to. Ano siya? $12. Pero maganda siya oh. Oh, maganda siya. So, gagamitin natin to para sa oil and doon sa ano nga, bathroom. Meron pa ba? Meron pa guys. Diba? Kalat ko na. Bumili ako, eto yung panlinis na to. Eto, bumili ako nito yung Dettol na panlinis sa bathroom. Ibalik ko yan. And, bumili ako ng gloves. Kasi yung gloves na nabili ko sa Style, okay pa naman siya. Eto, oh. Okay pa naman siya. Wala siyang butas. Wala talaga. As in, very, ano siya, heavy duty siya para sa akin kasi araw-araw ko siyang ginagamit. Dito pa naglilinis ako dito sa kitchen at saka pa naghuhugas ako ng mga plato. Ang diferensya lang ay, napansin ko, sumisikip na siya. Parang sa ko, haba, lumalaki yung aking kamay. Sumisikip na siya. Ayan, oh, kung makikita nyo, parang na siyang nag-melt. Tama ba nag-melt? Yung parang nag-shrink na siya. Kasi nga, siguro sa hot water, tumigas na siya. Oh, hindi ko alam makita nyo kasi hindi ito mag-focus. Basta ayan, masikip na siya para sa akin. Pero hindi ko pa siya itatapon kasi okay pa naman siya. Kaso, pag gusto ko madalian ba, ang tagal ko siya may paso kasi nga, parang sumikip na siya. So, sabi ko, bili na ako ng sa Kohl's. Siguro next time, ang bibilihin ko dito yung large. Kasi small lang yata to or medium. Yung meron pa ako dito, yung isa, hindi ko pa nagagamit. Yung hanggang dito naman yun. Ang init dito sa bahay, kaya hindi ko muna siya ginagamit. So, bumili ako nito. Ito yung cotton line daw to. Kohl's brand. Pero ito yung heavy duty, yung Ansel na glass para sa aking paghuhugas. Ano, tapos na ba? Tapos na kasi maglilinis pa ako ng aking mga kalat dito. And ito pa pala, Listerine. Ayan. Meron pa ako dyan na isa. Pero ayaw ko maubusan. Ayaw ko maubusan. Kasi konti na lang naman yun. So, para at least pag ubos na, meron akong reserva. Ano pa ba? Meron pa. Ito, yung sa Kohl's brand na gloves. And ito yung ginagamit ko na panlinis. Ito yung ethanol. Ethanol. Kohl's brand lang siya. Pero dapat itago nyo ito na hindi ma-reach ng mga bata. So, ginagamit ko nitong panlinis. So, yan. So, yan yung aking mga nabili sa Kohl's. Wala na akong... meron pa. Sorry. Bumili ako, guys. Bumili ulit ako ng... Ito naman, mint. Dati ang binili ko ay basil. Wala. Hindi siya tumagal sa akin. Yung parsley, parang... Meron pang dahon nandun. Linabas ko na siya. So, eto. Bumili ulit ako. Hindi ko alam kung bakit lagi akong bumibili. Hindi naman sila tumatagal sa akin. Kasi maganda pag merong green nga dito sa sa may sink. So, ilalagay ko ulit sila dyan. And, bumili ako ng, diba? Pasan sa ako. Chicken. Kasi itong dinner namin. And, bumili ako ng tinapay. Andun pa yung iba. Tinapay sliced bread sa Baker's Delight. And, bumili ako ng flour. Anong tawag dito? Hindi ko alam kung anong tawag dito. Natakpan, may barcode yung pangalan. So, ayan. Bumili ako nito. And yung white. Andito white. Ito palang white. Yung yung nabili ko, ilang weeks na to? 3 weeks na yata to. Ayun, okay pa naman siya para sa akin. Although lanta na siya. Alam nyo, dry na siya. Dry na siya, pero may tubig siya, pero nag-dry na siya, oh. Grabe, yung life niya, 3 weeks or more than. And eto, sobrang tagal na to, oh. Siguro, sobrang tagal, more than 3 weeks na to. Ayan, na nga siya. Ayan, medyo nag-dry na to, pero may tubig yan.
Pero sobrang tagal niya na. Pero yung iba, okay pa. Ito yung rosemary. And ito yung ating binigay ni Gretel. May tubig pa siya. So, ngayon, tatanggalin ko yan, yung dalawa. Ilalagay ko siya somewhere. Kasi, si Mint na ang may ari niyan sa ngayon. Ilalagay ko yung mint dyan. Tapos, etong parsley. O, diba? Hindi ko siya sinukuan. And alam nyo ba, diba linabas ko to? Nung hindi ko siya nilabas, ang ganda nila. Ang ganda-ganda. Eto, ang ganda ngayon. Nung linabas ko siya, tapos pinasok ko, ayan. Ayan, wala na. So, hindi ko alam kung, hindi, kasi, first time ko lang naman kasi maglagay ng pananim dito sa bahay, sa loob ng bahay. Si mama ko, Diyos ko, ang galing-galing ng mama ko sa mga, plants. So, yan. So, okay. Yan na yung aking haul. Mamaya, guys, kukunin ko si Holly. Hindi ko makakapag-vlog pa ako mamaya. Kasi kukunin ko si Holly. Then, punta kami sa, naka-zoom in naman ako. Oy. Kunin ko si Holly. Then, diretso kami sa Mount. And, so, yeah. So, we'll see kung makakapag-vlog. Siguro, hindi na. So, meron pa pala akong i-haul sa inyo. Yung binigay ni Gia. Hindi ko pa na-i-haul. Wait lang, guys. Upo na ako. I-haul ko to sa inyo. Ito yung binigay sa akin ni Gia Olivia na nakuha ko kay Kat. Nung pagpunta namin ng Adelaide, hindi ko pa na-haul sa inyo, guys. Hindi ko pa rin siya nabuksan. So, unahin ko na to. Ang dami naman. Thank you, Gia Olivia. Ang dami niya nung pinadala. Ayan. Manay Chona. Thank you, Gia. Ang dami niyang... nakita ko na to sa mga girls nang nag-haul sila. Oh my God, ang dami naman itong cheese. Alam niyo, yung gustong-gusto ko to. Ayan, dalawang pinadala niya. Ang dami. Meron pa ako dyan yung binigay sa akin ni Ray. Ay, sarap nito sa pandesal. Cheese wish. Oh, cheese wish. Cheese whiz na, pimiento ba siya? Yeah, pimiento. Ayun. Oh my God, miss na miss ko na yan. Meron na palang ganyan. Di ba nasa jar siya? Tapos, ito regular. Ito yung regular. Original. Ayan. Tapos, ito pimiento. Thank you. Wala. Dami. Tigdalawa sila, oh. Ay. Ang matutuwa nito ay si Kuya. Favorite to ni Kuya. Ito na, ulam ni Kuya to, pang-ulam na to ni Kuya. Merong chili mansi, tapos hot chili. So, chili mansi yung kay Kuya, sa akin yung hot chili. Gustong-gusto yan ni Kuya. Minsan sabi, Ma'am, can I have the soya sauce, the Filipino one? And, thank you, ang dami naman. Meron tayong caldereta mix, kari-kari mix, kari-kare, caldereta, and chop suey. Chop suey, thank you. And eto, pinadahan niya na naman kami ng shoes. Ako. Lahat kami yata ng girls. Ang tagal niya na itong pinadala. Kaso nga, hindi kami pumupunta ng Adelaide, diba? Kasi, most of the time, sa kami, Melbourne na. Ngayon, hanggang yan, lockdown yung Melbourne, guys. So, hindi muna tayo pumupunta ng Melbourne. Oh, ayan, may pa siya. Hi, manager. Oh. Oh, thank you. Ayan, meron siyang pa-card. And, eto na. Excited ako makita. Kasi nakita ko meron silang Facebook, may Facebook. Hindi ko alam kung may Facebook. Meron silang Instagram. I-leave ko yung link ng Instagram nila. Ang gaganda ng nila at saka napaka-comfy talaga. Wait lang. Ilagay ko dito para napaka-comfy. Ayan, meron na naman tayong ganito. Ayan, so kaso winter ngayon dito. Baka sa summer ko ito masuot. And meron na siyang clothes. Ayan, wow, meron siyang pa pearl. Wow, ay, ang cute naman ito. Ayan, excited na akong masuot ko sila. Ayan. Ay, ang cute. Size 7 ako eh. Yes, 17 nakalagay. So, size 7 yan. Ay, meron siyang ganito kalaki. Sa akin ba ito? Ba't parang ang laki?
Ano siya? Ilang inches kaya to? Ilang inches kaya to? Ayan, kasya. Kasya siya sa akin. Kasya siya sa akin. Maano lang, makapal lang yung ano niya, oh. Para magkaroon kang konting height. So, ayan. Isa niyan. Tapos, eto. Ano? Okay. Mayroon na naman siyang pa-pearl. Ayan. Oh, thank you, Gian. So, pinadala niya akong 4 na pairs. Thank you so much. I-follow nyo sila sa, guys, sa Instagram. I-check nyo yung Instagram nila kasi marami pa silang iba-ibang style na sandals or slippers. So, yun, guys. So, i-end ko na siguro dito yung ating haul kasi mamaya, ang lakas ng ulan mamaya. So, and wala namang gagawin. Ano lang kami ni Holly. Pick up yung sa school, then dance lesson si Holly. So, yun na, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Thank you. Bye, guys. Thank you, Gia Olivia. Thank you dito. Salamat sa ayuda. Me who you see, 'cause I think I do want you next to me.